Vlog! Welcome to my channel, Jan Pero bago yan, papapasukin ko muna yung intro ko. Napaka-cute na gawa ni Ibi Trouble Vlog! Pasok na! So yan, nandito ako ngayon sa labas. Nandito ako ngayon para bibili ako ng lunch namin, tsaka gulay. Yan. Bibili ako ngayon. Pero ngayon, alam niyo ba, nung suot ko ngayon, nakasapatos ako ngayon. Lumabas ulit ako sa lungga ko kasi wala naman akong kinakatakutan. Wala namang kakain sa akin, di ba? Hindi naman ako masama, di ba? So, lumabas ulit ako sa lungga ko kasi ito ako eh. Ba't ka matatakot, di ba? Ba't ka matatakot? Ba't ka hindi lalabas sa lungga mo kung wala ka namang ginagawang masama? Or, kung meron kang ginawa, eh, yun lang. Hindi ka niya maintindihan, di ba? So, yun yung natin yan is, lumabas ulit ako sa lungga ko. O, di ba? Ganun. Dito ako ngayon sa grocery. Bibili ako ng yun. Yun nga, nasabi ko, gulay, paulit-ulit ako kasi gusto ko yung paulit-ulit eh. Kung ayaw niya ng paulit-ulit, ay wala siya, talo siya, di ba? Kung yung paulit-ulit na yun is gusto niyang balik-balikan, yung paulit-ulit na yun, wala tayong magagawa, siya yun eh, di ba? So, gawin na lang natin is sana lumabas tayo sa lungga natin. Dito na tayo sa loob ng grocery, mga ka-vlog. Alam niyo ba? Meron akong blessings na natanggap mo. Kasi hindi ko naman lahat sinabi sa inyo yung details, diba? Na nakuha ko na yung sulat, yung Google AdSense, gano'n, diba? So, hindi naman lahat i-update. May blessings na ako. Totoo yung sinasabi nila nga. May pera tayo sa YouTube. Magtiyaga ka lang. Huwag kang susuko. Be strong. Lumabas ka sa lungga mo. Magpakita ka kung ano ka. Meron kang pera. Diba? Yan ang blessings natin for today. Meron na tayong sahod. First. Okay na rin yung unang ko. Meron na rin pambayad ng wifi. Pambili ng isang kabang bigas. O, diba? Kwentahin niyo yun. Hindi ko sasabihin yung amount. Meron na rin pang Greenwich yung mama ko. Diba? Meron na rin pang allowance yung anak ko. So, yun. Yung ating blessings for today. Na-share ko lang. Kasi, para naman magpakatatag yung hindi lumalabas sa lungga. Huwag na mag-hide. Ano ka ba? Hindi naman kita hinide, diba? Hinahid man kita, tinuluyan mo eh. Tinuluyan mo, tatapusin ko ngayon, di ba? Yun yung, blessings natin today. So, ngayon, ko lang yan, nasabi ko lang, para naman, meron pang mga tao na, magpursige, kaya niyo yan. Be strong, magtiwala lang kayo sa sarili nyo. Walang makakatulong sa inyo, kundi ang sarili nyo. Kung ano kayo, ipakita nyo. Kung maraming basher, wala tayong pakialam dyan. Yun tayo eh. Basta wala tayong ginagawang masama. Diba? Yun yung masasabi ko. Very short na content lang to. Very short na kaalaman. Para naman may matutunan kayo kay Jan the Vlog. Kahit naman ganito ako is mabait naman ako. Ewan ko lang kung may magsasabi na dyan na hindi ako mabait, masama ako. Don't care. Don't care of you, Wala akong pake. Sanay na ako sa showbiz ng ating update for today. Meron na po akong unang sahod sa aking YouTube channel. At hindi ko man po in-update yung pagkuha ko ng Google AdSense. Ito na po. Hawak ko na po. Na-receive na ng mama ko yung bagong unang sahod ko. So, thank you Lord. Thank you for the blessings. May nawala man. May darating nga pong blessings na iba. Salamat sa iyo. Sana naman huwag ka nang magtago. Lumabas ka na? Ano ba? Sige na. Bili tayo ng mantika. Kasi kailangan natin magpadulas. Bye! Nakikinig ka, alam ko.
So, yun ang ating vlog for today. Ano pang ginagawa mo dyan? Baka hindi ka pa naka-like and subscribe and hit the bell button. Naku, ano pang ginagawa mo dyan? Gawin mo na yan para updated ka sa latest video ko. Abangan mo!